hirap ka sa paghuli mo. Isda. Kape. Ay. Doon na lang to. Kain mga lods. Sila nagbibuyong iya. Tinapawag ko ng camera. Hindi. Teka lang. Awan, YouTube ba to eh? Nandito tayo maumod to eh. Hindi tayo kilala sa YouTube. Diba guys? Kain. Kahit mo kasi madami kang kahit madami manood sa YouTube ng live mo, wala kang kita. Hindi. Kikita lang yun pagkatapos mong ano. Dapat i-consider ka na. Nakaon? Uy. Nakaon naman yun ah. Umpisa pa lang? Oo, sa umpisa pa lang. Inano mo na yun eh. I-on mo na yung monetization nun eh. Gano'n kasi hindi eh. Tapos ang nangyayari niyan, ang counting ng malalagyan ng revenue pagkatapos ka mag-live. Hindi mabibilang yung ano kasi sa amin ganun lagi. Kapon ko lang nakita yun eh. Yung bago ka mag-live, i-on mo na. Din mo? Yung una kasi may 30 minutes ako na ano eh, video. 10K na kagad. Wala sa ka matutulog, sino ka sabi mo? Ikaw mga gandrong. Pero wala rin, kahit naka-on na wala. Hindi kasi katulad dati na pagka ano mo, pag live mo, pag unang ano, may ads agad, di ba? Ngayon hindi na. Pag play ng live, walang lalabas na ads. Iba mo ng kape ah. Ganun siguro yan, kasi parang yung dating pagkatapos ng live, magiging normal na video. Kaya sabi ko Ikaw, Ben. pag nag-live sa, ano yun, ma-scan mo lang para yung iba na hindi nakahabol, papanoorin ko yung live mo sa makikita. E para kung ano, kung buong live silang nanonood. Kay Boy Taptas daw. Ano yaw? Yung Raven, sa ido katabi niya. Hindi kami. Kapag ng katawan mo sa ang dami ah. Kain po. 1 million views. Shout out sa 300,000 views. Asan yung suka natin? Yung? Suka. Kain po. Suka? Nasa ano, sa bote ng manghang, konti. Yan o. Ito? Hindi, sa pinamata. Yan. Nobel. Ay! Puntang mo. Nalaglagan. Ay, naamon. Dati na yung tiyang. Muntik ng tumbling. Sige, yan na. Yun na yan. Makuha si Love din. Wait, ito na baby. Pagkabi tayo mamaya no? Ito. Guys, taas ka rin. Kain po. Kaya tignan mo, tipaklong mata, tignan mo, bilisan mo. Ito na yung ano, di ba ito yung inuhuli natin doon sa ano? Ito, yan o. Inuhuli natin sa bahay. Ito, bakit sa ano. Yung kanin, huwag na yung kanin. Hindi. Wala pa na yung kanin. Sarap naman ah. Yung kanan ng kamera, huwag mong ano. Kain po. Parang corny. Ikaw, Reven. At sa tama. Huwag mo pinalik. Ha? May tumalit na lang, tumalit. May pinanaw sa tutang? Lasing na ako, ha? Pinanaw sa Ito, ginundang. Kasama mo na ginundang. Pinanawan. Umbot. Kaya, pag-iwa. Kung na nagalat yung ilong. Pinagalitan? Ibang ito sa mga daan. Hindi ko lang pa na yun. Bukal naman to. Arang mo lang ulit. Huwag mo na ka. Ha? Amo mo manipot din nag-asawa tayo, ara mo lang yung ano. Dito ah. Ayan. Yung mga nagustuhan sa inyo, ilang anak. Patay. Patay tayo yan. Facebook bang tayo, guys? Ano pa nga? Hindi ka kita bro. Hindi pa tayo nakikita. Nag-live ba ako sa ano, sa TikTok. Ay, nakalive lang pa. Sa TikTok. Ayan. Ayan na 20. Ano, may nagawa ng live nga eh. Ang dami ah. Yung sa ano lang sa... Ba't ka na, nagpagkatilo, awit, yung ura. Ito, gusto niya kasi ano, makita daw yung Iwan mo yung kanan, yung pag umaga. Kain po. At ano na, na-experience niya yung sa may taas ng ano, sa tape, nasa bundok siya. Pero,
Nakita mo parang taas Okay na. lang naman yun. Para ano. Hindi niya alam kasi na sobrang nakapagod ang ano, sa kaalanganin yung uwian. Ha? Kain tayo mga idol. Tubig daw. Ay, tubig daw. Tubig. Sabaw. Kilala niyo ba ito mga idol? Kilala niyo? Kain. Si Madam Sonia. Si Bebang. Si Bebang yan mga idol. Si Bebang. Kararating lang po dito sa Cagayan. Yan, may longganisa. Longganisa to ay? Oo. Adobo, tinola. Isdang maliliit galing ilog kanina. Ano? Kalderetang pabo na niluto ko. Ano? Dahil ba't dalang isda Ipaklong. Bikunta ka Yan. mamaya sa akin. Si Fingerprints kasama din. Hi. Bakit sila? Ayaw mama? Hindi pinayagan ng asawa. Ha? Hindi pinayagan ng asawa. Ay, hindi ka mamaya. Yan. Tara, dito na lang. Malabo yung cam natin. Original kasing cellphone natin. Kaya ano? Ano yun? Lah, tapos ka na saan? Kapiliki. Wala, busy yun. Ha? TikTok, ang lakas ng views niya sa TikTok, no? dito. Si? Si Omer. Yung kapatid nito na Saka si Jerome. Kasama dito? Buti alam. 19. Ha? Sa 19 daw. Pupunta rin sila rito? Si Jerome. Saka si Omer. Si Omer. Kapatid. Ano? Kain. Kung totoo. Tali mo sa butak yan. Ito, naman. Sa likod natin si Destiny. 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 Ewan ko kung ano ang apelido. Ito, mami pa to. Hmm? Mami? Mali. May mali dyan eh. Adobo. Ay ano. Nilaging Hindi mo mali. na kayo? Hindi mo kayo dito doon? Sino ba? Si Totoy? Ano ba? Ang sana yung tubig. Ano ba yun? Tubig. Tubig. Sana. Talaga yan. Ang tagal naman na yung biyahe ninyo. Ano? Ang haba. O, tama, ano, Biyahe? maulan tam. Mawala na sa walang traffic. Traffic ba? Traffic. Kaya ginagawa yung kalahap ng pagtapi. Ay. Hindi pa lang dati. Hindi. Ano ba? Ngayon. Paano? Parang stop over namin sa Malabacat, isang oras. Mabalakat. Wala kang maga. Gawin natin na Yung pala yung ano, agahan. Di ba umalas kami doon ng ano, dumating kami sa terminal 440, kala namin alis siya ng 5. Ginawang alas 6 yung alis. Oy, puso yung pagkain mo. So, tapos naghinto ng Mabalacat. Ano na yun? Anong oras yun? Alas 2, nandito lang sila, sabi ko. Sa ulan din kasi, ano, ulan sa ako traffic. Gaya news na yan. Tapos kalung-kalung ko yung isa, ang sakit sa ano. Ano nakakanali sa boss? Sila, no, sumuha. Nagpako eh. Ang depes ko naman yan. Siyempre naman naiik. Nakaupo ka na ano, kahit aircon eh. Hindi naman nalamigan yung quick mo eh. Puro lang saka dito lang tapaan naman ng ano. Tanong na mag-day trip. Mahirap. Alam na niya na mahirap ang mag-date. Huwag mag-day trip. Pag day trip kasi ano, na ano yung mga sasakyan na. Lagi nag-iinto yan. Oo, palintuin ko kasi ng madaming kamarero. Kaya Yun, na-experience na yun. Kasi hanggang ano eh, hanggang Santiago kami, maliwanag pa. Na, baby? Santiago ba o Kawayan? May ano pa eh. Ano pala? Nakakapagod din. Parang ang haba ng biyahe natin ngayon, eh, no? Oo. Yung 10 hours, naging ilang hours. 17. Umalis tayo dun, alas 4, di ba? Oras tayo umalis doon.
Yung last, Sa ano, alas 3 tayo umalis sa Cavite. yung madaling araw. Hmm. Alas 5 kayo dun sa ano, sa Dumating kami Florida. alas 6 kami umalis sa, ano, sa Florida. Gusto mo ng kape mo? Hindi, no. Iba din. Ayun ang kape. Tara ako tagagamba. Ngayon? Ang dami yun. Tagagamba nga dyan, oh. Ay, maraming gagabay. Binit, ano, ay, isa lang kayo kay Gabriel, May ano, may isang puro na ano eh. Hindi niya pinakawalan. Bigay ko kay Ate Labig sabi niya. Kanina. Oh, dami yung pinakawalan dyan. Kaninang ano. Yan. Muna kayo bukas yung lalagyanan. Yung malaking Basta lalagyanan. talaga, hindi ka magpapahinga. Daming views ng ano eh, gagamba ko eh. Ha? Daming views ng gagamba. Yung panghuli ko. Ay, ka nakaano sa akin lang. Ang gagawa lang. 3,000 na may git eh. Pero ano ko nito ah. Yung lasa ng ano, tatawag ito. Paksiw. Ang linis ko lang ano. Kinalat na mo. Sindalay. Pinga. Sindala mo jay muring. Ito may muri pa. Guys, what is muri? Kaya, Muri is the ano, ay hindi. Moro? Yan. So this is ano? Yan mga idol, muri sa amin. Anong tawag sa inyo? Alam? Sa amin ano to, bunog. saan yung audio? Alam? Maliliit. Iplastar ng sapit. Nagkabili mo kas? Sila? Dahon. Ba't may dahon? Paksiw to eh. Ba't may dahon kasi? May ano, sili. Native plus papaya. Alam mo naman si ano, Kuya Aaron. Nasi Kuya Ron ba? Maraming gumagamit dito. Kulang sa ano? Asin yung ano. Anong adobo? Sarap. Adobong pabo? Pabo ka? Adobo yung Jason. Ay, Pwede baboy. Ano? Gusto ko rin tipaklong niya. Guys, sa tipaklong. Tipaklong. Yan o. After how many years, nakakain din ng tipaklong. Ba't madami sila ngayon, Tang? Ito. Sa akin, uma? Ito lang. Ito lang. Ang talong. Kayo kung yan. Parang naalala ko pa ako ng ano, nung huli kong kuha niya, nung bata pa ako. Hindi na hawak mo kanina eh. Yung may kanya-kanya tayong lagayan. May ano, may... Real. Gas. Nasa bote ng bilog, may gaas. Tinanggal yung sapatos nyo. Ngayon lang ulit nag si ano. Yun lang ulit lumabas. Nagkarutan eh. Oo, hinulog mo, sabi sa'yo eh. Uri kayo. Ano? Dito, binabara yun. Parang hindi nakagod ah. Katabi ko si Raven mamaya. Dito, dalag ko, nag-work access daw. Okay, gano'n-gano'n, mapuhulog ko ng dawan mo. Sabi, ang layo pala. Di na ako sasama sa susunod. Sabi niya, sabi niya Raven. Hindi si ano, Chloe. Chloe. Bababa rin mga gamit. May crush ka na? May flashlight. Chloe. Chloe. Sabi daw si tata. Ang layo pala dito sa amin, ano? Ikaw ba? Sabi niya, Dali, nandito na ba tayo? Nung nasa Santa Fe na sa bundok na. Flashlight. Hindi pa, ang layo pa. Ang layo naman. Hindi ako sasama. Nandito na tayo sa bundok eh. Sabi kasi ni Mateo, pag nasa bundok na, nasa ano na. Ha? Ano yung mga bag nyo? Flashlight? Ang din yan. Bukas mga idol, mangunguha tayo ng ano, sa gamba. Iba muna yan. Tipaklong to mga idol, ang dami tipaklong. Flashlight bag na iba. Ay, no, pag yan. Kasi nakapokus yung ano mo, itaklo mo sa ano, video. Naka ano yun, naka-pesto dyan sa pingo. Tipaklong yan.
Huwag yung durug-durugin ng balang ng sticker ha. Sige. Tipaklong ko, ang dami. Makakalagot ka niya agad. Baka pag nakita yung mata niya, matapos ka agad. Oo, buti alam mo. Masugit talaga yan si ate, no? Sabihin kita kaya Tangili, nakakita ko pit mo. Abang ko yung Ben, ang dilim ng puwet mo. Ang dilim ng puwet. Busog na ako. 1, Pwede na. 2, 3. Ala! Nakakabusog mga idol. Ang dami pang pagkain. Yan. Ben, ayaw mo, Ben? Kaya kapatid ko yan mga idol. Hindi kami magkamukha. Tingnan nyo. Yun o. Oh. Wait up yan, vlog tayo. Ang pogi no. Ay, naglalagay. Ang layo. Sino pinawin ka matulog? Ang layo. Ano pa to? Wala! Wala? Ang layo. Malayo mas pogi ako. Ayaw! Tara sana. Kumakain ng tipaklog oh. May sausawan pa. Ben! Pare! Ben! Kumihihi! Ang dami pa niyan bro. Ano? Chloe, ang pare! Eh, bakit doon si Chloe? Matulog. Ito, pare. Malakas ang matulog. Lagi ang naninipa. Parang ito. Tabi ka naman. Welcome bro. Yan oh, kapatid pa namin yan bro. Ay guys. Kapatid? I'm so tired. Malayo, mas malayo na yan bro. Mas malayo ng mas pogi ako sa kanila. Kung di man okay? Ayaw dito. Yan. Manok na. Kung di tayo to, bro? Ano? Yan bro. Sarap yan bro. Abang kumakain na umaano. Parang mga nakain na ba? Banatan mo na bro. Siyempre. Yan yung bunso namin mga guys. Mga idol. Isa lang yung abs. Ba? Kain na na. Ano ba yung baboy? Chef, diyan laruan. Rem ko. Ano nga, kinakabahan Pig. sa van namin eh. Yung van namin lumakit ng bundok. Ang lupa na. Makit ng bundok. Nakita siguro di babaan. Natanawan dahan. Ano eh? Tubig. Ayan. Mukbang na. Ang ganito ko. Kayo ulit son. Parang may isda. Huwag lang bumalik doon sa kabila. Dito na kayo. Asan yung tubig ko? Tubig ng isda. Sa baba. Di ba lang? Ito nabigyan maya karayay. Kana, Mr. Sailan. Ako bukso dyan mo. Ay, alis dyan eh. Nagsasalang ng Pinelas? De, pinelas na lang saan? Kainan na yan. Wala. Laban na yan. 1v1. Ay, sinanang may kalamin. 1v1. Ano to? May pato, may manok, may isda. Pabo ata, pabo. May pabo? Pabo pa to? Papogi ka ba? Papogi ka ba? Pabo, ang daming ano, tipaklong. Akala ko din yun, no? Oo! Ay, oo nga, salamin lang. Kanina Yan. Okay mga idol, Ay, kalamin ko pala. may gagawin lang ako. No? See you next live mga idol. Ingat. Magandang gabi. Good night. Basag. Paano ulit Da? naman, no? Bisa rin mo?